So, bakit ko ba yun minimension? Minimension ko siya kasi iba ang magiging result kung yung hair mo is virgin yung hair mo tapos magbi-bleach ka. Compare dun sa case ko na ilang beses akong nag-blackening shampoo bago ako nag-bleach ulit. Ayan, so what is up you guys? It's your girl Maeia. We're back again with another YouTube video, and for today's video, as you guys can see from the title down below, I will be bleaching my hair after doing 9 sessions of blackening. So, konting story time lang. If you guys know me, you know how much I love coloring my hair, and I actually uploaded a video of me coloring my hair ash violet sa channel ko. Ayan, if hindi nyo pa napapanood or interested kayong panoorin, I'll be putting the links somewhere in the screen, maybe here or here. Ayan. And yun na nga, ayan, tapos na akong mag-bleach ng hair ko and kinolor ko na siya ng ash blonde, kaya lang nakalimutan kong i-film. Well, anyways, ito na yung result niya. But in this video, ang ipapakita ko lang is kung paano ko binleach yung hair ko matapos ko siyang i-blackening ng 9 times. So, para sa mga gustong magtanong kung bakit kailangan kong i-blacken ang hair ko ng 9 times, ang original hair color ko kasi is hindi black. Medyo brownish siya na basta medyo brownish siya. So, gusto ko siyang pa-black na ipa-black. So, every now and then, nagba-blackening ako siguro mga once a month or twice, nagba-blackening ako. Ang gamit ko sa pagba-blackening is yung shampoo na nabibili sa mga pharmacy for 9 pesos. And then, nung ika-9th session ko, ang ginamit ko is yung shampoo pa din siya, pero tag 40 pesos na siya. So, dun, super imitim yung hair ko after kong nilagay yung shampoo na yun. Kaya lang, nakalimutan ko yung brandong dalawa. Isa-search ko na lang siguro, tapos ilalagay ko sa description box below. So, bakit ko ba yun minimension? Minimension ko siya kasi iba ang magiging result kung yung hair mo is virgin yung hair mo, tapos magbi-bleach ka. Compare dun sa case ko na ilang beses akong nag-blackening shampoo bago ako nag-bleach ulit. So, yung result ng hair ko after ko mag-bleach is eto. Ayan, papakita natin. And itong kulay ng hair ko ngayon is ash blonde yung ginamit ko, pero dito lang siya nag-effect sa my tip because eto yung mga roots, yung mga bagong tubo na hair, kaya eto, nag-effect talaga yung bleach dito. Pero etong mga hair ko dito na part, yung mga humaba na, hindi siya masyadong umeffect dahil sa blackening. So ayan, kung gusto nyong malaman kung paano mag-bleach ng buhok matapos mo itong i-blackening ng ilang times, then you may keep on watching. Okay, so here's how my hair looks like. Ayan, super black niya kasi nga nag-blackening ako. So, mahaba na siya and ayan, pinablack ko para magmukha siyang healthy. Well, not sure if healthy talaga siya. Anyways, ito yung mga gagamitin natin. We have the bleaching powder. We also have oxidizer, soothing gel, suklay, and keratin shampoos, of course, every after rinsing, and yung hair color. So, eto na yung bleaching powder na nilagay ko sa lalagyan. Ayan siya. Kulay blue siya. And then, ang gamit kong oxidizer is 9%. Ayan. So, hindi na ako nagme-measure. Ayan. And then, imimix lang natin to. Ayan. For a closer look sa ating bleaching powder, it's Colisi. And yung oxidizer cream naman na gamit ko is Bremod, 9%. Ayan. Meron siyang 6%, 9%, and 12%. And then, ayan na nga, imimix na natin siya dun sa bowl na hindi na ginagamit. Ayan. So, yung bleaching powder at saka yung oxidizer na 9%. And then, imimix natin siya gamit itong suklay. So, ayan. Mix mo lang hanggang sa makuha mo yung consistency. And then, ayan. Mukha na siyang icing. So, ayan. Tapos na natin i-mix yung oxidizer at saka yung bleach. Ito na yung mixture na ilalagay natin sa ating hair for the first session of bleaching. So, of course, huwag natin kakalimutan, magsuot tayo ng gloves. And sa case ko, ang gamit ko is disposable gloves lang kasi nabibili siya for 1 peso lang, so super affordable. Pero kung gusto namang maging social, but you can use naman din the other types of gloves. So, ayan. At first, sinusuklay ko lang yung hair ko and I was like planning to portion it. Ayun, isi-section ko sana siya para mas mapadali yung pagko-color. But then again, I realized I don't need it. So, ayun, diretso na tayong pag-bleach natin. So, ayan na yung mixture natin. And ito na yung i-apply natin sa ating hair. And as for the scent,
medyo off yung scent niya. But it's okay, it's normal naman din. And then now, i-apply na natin siya sa ating hair. So, discarte mo na yan sis kung paano mo siya i-apply, lalo na kung walang kang kasama sa bahay. Ayan. Apply lang. Kaya mo na yan, girl. Basta make sure na nakasuot kayo ng gloves, ha. And then, yung ginawa ko is, inuna ko yung sa front, yung mga nakikita kong parts. And then, susunod ko na lang yung sa likod. And then, for sa second bleaching, dun ko na lang aayusin yung mga hindi masyadong nalagyan. Ayan. So, apply lang natin. Gine-guess ko lang. And then, yung mga nakikita mong parts, itodo mo na, girl. Para hindi mo na ulitin mamaya. Ayan. O, sige pa, girl. Game face on tayo dito. Anyways, ayun na nga. So, dun sa mga nagsasabing mahapdi ang pagbe-bleach, depende din kasi yan sa oxidizer percentage na gamit mo. So since yung gamit ko is 9%, hindi siya masyadong mahapdi. Okay lang, tolerable lang. And then, ayan, I wrapped it up with some plastic para mag-sit talaga yung bleach and, maluto talaga siya sa hair natin. And then, nag-ooras lang ako ng 30 minutes. Okay, 30 minutes will do. And then, ayan na siya after 30 minutes. So, tingnan na natin. Ta-da-da-da-ding. Anyways, advertise ko lang. I have a scrunchie business. So, if you're interested to buy, ayan, check Larsuana on Instagram. Tada! Oh my gosh. Oh my gosh. Wow. So, ayan na yung kulay niya. And eto yung sa likod. So, mayroong mga parts dyan na black pa na hindi ko masyadong nalagyan kasi nga, hindi ko nakikita. So, for second bleaching, siguro I'll be needing my mom's help na lang para malagyan na din yung mga parts na hindi nalagyan. And, yeah, okay naman ako sa result nung first bleaching natin. Expected ko na tong gantong result kasi nga nag-blackening shampoo tayo ng ilang sessions. So, yeah, this is expected. So, i-rinse ko lang. So, ayan na siya. In-air dry ko lang. Hindi ako gumamit ng blower. And eto yung result niya. Medyo dark blonde lang. Kasi nga blackening tayo. Ayan siya. So, for the roots naman din, yung ina-apply ko sa may noo ko is super light blonde naman siya. So, ayan, nakapagtimpla na ako ng mixture for our second session. So, ayan. If you guys can see the roots, iba yung kulay niya dun sa rest of the hair dahil yan yung mga virgin hair o yung mga hindi ko pa nalagyan ng blackening before. Yung mga bagong tubo na hair. So, ayan ulit, hindi naman tayo nagsisection talaga ng hair when we do coloring or bleaching. So, ayan, lagay-lagay lang natin. Ayan. Ba't pa kanyan yung mukha ko tuwing naglalagay ako? Anyways, wala akong gamit na mirror nung nag-video ako nito. Just the phone lang. So, ayan, nakatingin lang ako dun sa phone. Tapos, oh my God, girl, game face on ka ba? Ang haggard-haggard ko na dyan, no? Tapos nawala na yung eyeliner ko. Nag-eyeliner pa naman ako. So, ayan, medyo mahapdi siya ng onte. Kasi nga, hindi ko na hinintay ng ilang days bago pa ako mag-bleach ng second session. As in, right after nag-dry yung hair ko. I mean, right after kong magpatuyo ng hair, pina-air dry ko siya, nag-bleach agad ako ng ikalawang session. So, ayan na siya. Ayun, so pumasok na sa picture si mama kasi nga, sabi niya, ba't may mga parts sa likod na hindi naman nalagyan? So, ayun, sabi niya, nag-volunteer na siya na yung magbe-bleach ng mga parts na hindi ko masyadong nakikita. Like dun sa mga likod na parts. So, ayun na nga. Ayun, sabi ni mama, siya na yung magbe-bleach nung nasa likod na part. So, ayun, ina-arrange ko na lang. And then, hinintay ko siya. And dito sa part na to, hindi ko kasi alam na hindi pala ako nakikita sa frame, kundi yung hair ko lang. But then again, ayun na nga si mama. Siya na yung nagbe-bleach nung sa likod na part para daw maging uniform naman yung result. Actually, medyo masakit to sa liega. Yung position na to, yung nakayuko ka. So, ayan, si mama, hindi ko sure kung alam niya rin yung ginagawa niya. But then again, sinabihan ko lang siya kung ano yung gagawin. And then, of course, pinasuot ko na din ng gloves si mama para naman safe yung kamay niya. Kasi nga chemical yung tinatrabaho natin dito, diba? So, ayan, patapos na siya and enough lang din naman yung mixture na ginawa natin kanina para makover lahat ng parts ng hair ko. So, that's a thumbs up. And, ayan na, tapos na siya. So, it's my turn. Ayan. Oh my gosh. Wow! Nagmukha na akong si Vegeta. Anyways, ayan yung magiging result ng second bleaching. So, hintay ulit tayo ng 30 minutes. Ayan. Bye, mom. Thanks. Ang plastic ko ba? Yung amoy. Ayan. Medyo mahapdi ulit siya kasi nga 9%. Pero it's okay. Sabi ko kay mama, hingi ako ng cellophane. Binigyan niya ako ng trash bag kasi daw trash ako.
Joke lang. Anyways, ang laki naman nito gamitin. Ayan. Well, anyways, ayan, i-wrap na natin siya sa hair natin para maluto yung bleach for the second session. And hintay ulit tayo ng 30 minutes. So, ayan. Ay, kaka-narrate ko dito. Ayan, so hintay ulit tayo. OMG, I don't know what went wrong pero ayaw mag-play ng video ng hair ko after the second bleaching. So, ayan. Sad. So, for the final result, ito yung before. And ito naman yung after the first bleaching. And of course, na pinakahintay nyo ang after the second bleaching. Ayan. With makeup pa yan, ha? So that is all for today's video. If you like this video, please give it a thumbs up. And if you haven't subscribed to my channel, please click the subscribe button and the notification bell so that you get the latest updates from my latest videos. That is all. See you in my next video. Bye!